Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tatay ni Neri na father-in-law ni JR! Taong 1975. Basyaw Ivisan, Capiz. Isinilang sa isang pangkaraniwang pamilya ng mangingisda si Alvaro. Panganay sa 3 magkakapatid. Namumuhay ng normal ang kanyang pamilya sa Ivisan. Yung tipong makakain lang ng 3 beses sa isang araw ay ayos na. Pinalaki silang kontento sa kung anumang meron sila. Bilang panganay si Alvaro, siya ang naiiwan sa kanyang mga kapatid sa tuwing lalaot ang tatay niya upang mangisda. At ang nanay naman nila ay nakikigapas ng palay sa kabilang barangay. Nasa edad 13 pa lang si Alvaro noong mga panahong yon. Ang mga kapatid niya naman ay sumunod lang sa kanya na nasa edad ng 11 at ang pinakabunso ay 8 taong gulang pa lamang. Dahil hindi naman kailangang bantayan ang mga kapatid niya, ay sinasama niya ang mga ito kapag nakikigapas ang kanyang ama ng lato o sea grapes kung tawagin sa Ingles. Dahil sa talagang matulungin itong si Alvaro, ang kinikita niya sa pag-aani ng lato ay ibinibigay niya sa kanyang mga magulang. Normal lang naman ang kanilang pamumuhay sa araw-araw. Nabago lang ito nung minsang magkasakit ang kanyang kapatid na bunso. Tinubuan ito ng mga bukol sa balat at ang tiyan nito ay lumalaki kasabay sa pagtaas at pagbaba ng tubig sa dagat. Tapos sa mga bukol niya ay merong mga lumalabas na tubig. Dinala nila ito sa isang doktor pero walang nakitang sakit ang mga doktor at kahit mga eksperto sa mga sakit sa balat ay walang paliwanag sa nangyari sa bata. Dahil di naman siya nilalagnat, ay sinabihan sila ng mga ito na umuwi na muna. Nakasakay silang mag-anak noon sa bus pauwi. Sa syudad ng Rojas pa kasi nila dinala ang kapatid ni Alvaro nung mga panahong yon. Sa paglalakbay nila ay meron silang nakasabay na isang matandang lalaki na nasa edad 70. Napansin ni Alvaro na tinitingnan ng matanda ang kapatid niya na hawak ng nanay niya. Nung umaandar na ang bus, ay tumayo ang matanda at lumipat sa bakanteng upuan na nasa tabi ng nanay niya. Bale si Alvaro at ang kapatid niya doon nakaupo sa katabi ng tatay nila. At nasa harap na upuan naman ang nanay at bunso niyang kapatid. Ilang minuto pa lang ang lumipas nang biglang nagwika ang matandang yunang, "May sabid ang bata, Day!" Napatingin ang nanay niya dito at agad namang sumagot ng, "Sabid? Sa diin niya nakuha, Tioy?" Sa mga hindi nakakaalam, ang sabid ay isang uri ng pasok ng engkanto na itinatanim sa tiyan ng taong nabiktima nito. "Saan pa ba kayo uuwi?" Tanong ng matanda. "Sa Ivasan po, Manong," tugon ng nanay ni Alvaro. "Saan sa Ivasan? Taga-Ivasan din kasi ako." "Sa Bisyaw po kami, Manong," sagot ng nanay ni Alvaro. "Abay, tamang-tama. Idaan niyo sa bahay ang bata. Ako na ang bahalang magtanggal ng sabid niyan." Wika ng matanda habang nakangiti. Napalingon ng tatay ni Alvaro at agad naman itong nakilala ang matandang yon. Dahil ang matanda pala na kausap ng nanay ni Alvaro ay si Tatang Tunying, isang kilalang manggagamot sa kanilang lugar. Katunying, kayo po pala yan." Kaagad inabot ng tatay ni Alvaro ang kamay ng matanda para magmano. "Oo, Badong. Mukhang hindi ako namukha ng asawa mo." Natatawang sabi nito.
Nang makarating sila sa Ivisan ay dinaanan nila ang kanilang bunsong anak sa bahay ni Katunying. Ipasok na ninyo ang bata at pahigain sa maliit na papagdyan sa sala. Kukuha lang ako ng gamit. Wika ng matanda habang naglalakad patungo sa kanyang silid. Pagbalik nito ay meron na itong bitbit na baso at isang maliit na kawayan. Meron din itong mga dalang ilang piraso ng dahong gamot. Badong, pwede ka bang sumalok ng tubig dagat? Punuin mo lang yung pitsyal na yon. Wika ni Katunying kay Badong. Agad namang sumalok ng tubig dagat ang tatay ni Alvaro. Pagdating ng tatay ni Alvaro, ay nagsimula ng gamutin ni Katunying ang anak nito. Naglagay si Katunying ng tubig alat sa baso habang nag-uusal ng dasal. At pagkatapos nitong mag-usal, ay meron itong iniihip sa baso. Ipinatong ito sa tiyan ng kapatid ni Alvaro at inihipan muli ang tubig, gamit-gamit ang kawayan upang makalikha ito ng bula sa tubig. Bolo-bolo ang tawag sa pamamaraang ginamit ni Katunying. Ipinagapang niya ang baso habang patuloy na iniihipan. Tumigil siya sa bumbunan ng bata habang nag-uusal ng dasal. At matapos yan ay itinapat niya ang baso sa isang gasera para makita ang laman nito. Isang hipon? Gulat na tanong ng tatay ni Alvaro. Oh, tama nga ang hinala ko. Sabid nga ito. Wika naman ni Katunying. Pero, paano po napasukan ang anak ko? Pagtatakang tanong ng tatay ni Alvaro. May pinaglaro ang lamang dagat ang anak nyo, kaya gumante ang may-ari ng lamang dagat na yon. Tugon ni Katunying. Matapos ang gamutang yon, ay umuwi na silang mag-anak. Habang naglalakad ay napakwento itong si Alvaro sa tatay niya. Tay, may pinaglaruan po kasi ang si Carla na makulay na alimasag eh. Nilagay niya po yun sa isang supot. Namatay po yata yung alimasag na yun, tay. Kwento ni Alvaro sa kanyang ama. Nang mabanggit yon ni Alvaro ay doon nakumpirma ng kanilang ama na tunay ang sinabi ng manggagamot na yon. Kaya mula noon ay hindi na pinalapit ng tatay nila ang kapatid ni Alvaro sa dalampasigan. Kahit ilang linggo na ang lumipas, ay hindi pa rin maalis sa isipan ni Alvaro ang ginawa ng manggagamot na yon sa kanyang kapatid. Kaya nung umuwi ang mga magulang niya ay agad naman siyang pumuslit para puntahan ang matandang yon. Pagdating niya sa bahay ng manggagamot, ay nadatnan niya itong nakangiti habang nakaupo sa atangan ng kanyang bahay. May hagdan kasi ang bahay nitong si Katunying. Otto, bakit nandito ka? Magpapagamot ka ba? Pagtatanong nito. Hindi po, Lolo. Gusto ko po sanang matutong manggamot. Sagot naman ni Alvaro. Agad namang tumayo si Katunying at lumapit ito sa binatilyo. Sinapo nito ang noo ni Alvaro at nagtanong ng, May lagnat ka ba? Wala po, Lolo. Gusto ko pong maging kagaya ninyo. Sagot ni Alvaro. O baka naman, nagugutom ka lang. Tamang-tama, may nilaga akong saging at bagoong na isda doon sa kusina. Halika, saluhan mo ko. Wika ni Katunying. Sumunod naman si Alvaro sa kadahilan ng paborito niya ang mga yon. Habang kumakain sila ay tinitingnan ni Katunying itong si Alvaro. Nung mapansin ni Alvaro ang pagtingin ng matanda sa kanya, ay agad naman siyang nagtanong sa matanda ng, Lo, nakakatawa ba itsura ko? Tanong nito habang ngumunguya ng saging na isinasawsaw sa bagoongang isda.
Hindi, iho. Naaalala ko lang na nasira kong anak sa'yo. Paborito niya din ng nilagang saging na saba at bagoong ang isda. Malungkot na wika nito. Ganon po ba, Lolo? Ano po ba ang sanhi ng pagkamatay niya? Tanong ni Alvaro. Pero sa halip na sagutin siya ng matandang yun, ay tumayo lang ito at iniba ang kanilang usapan. Ano nga ulit yung pakay mo? Tanong nito. Pansin ni Alvaro na umiiwas ang matandang yon sa katanungang kanyang ibinato. Kaya bilang respeto, ay sinagot naman niya ang katanungan ng matanda. Gusto ko pong maging manggagamot. Seryosong sagot ni Alvaro. Sigurado ka ba? Hindi madali ang tatahaki mong landas. May mga bagay ka na kailangan mong isakripisyo. Mga bagay na kailangang gawin at kailangang sanayin ng katawan mo at espiritual upang magampanan mo ang kung anumang tungkuling iaatang sa mga balikat mo bilang isang manggagamot. Wika ng matanda. Opo, Lolo Tunying. Handa po ako. Pakiusap. Sanayin po ninyo ako. Wika ni Alvaro. Tumitig lang naman sa kanya ang matanda nung mga oras na yon. O siya, una mong leksyon. Sumalok ka ng tubig sa dagat gamit ang baon ng nyog. Punuin mo ang tapayan na yon sa tabi ng bahay. Wika ni Katunying. Tiningnan niyo ni Alvaro at sumagot ito ng, Ho! Napakalaki nun! Paano ko po mapupuno yun gamit lang ang baon na to? Lolo naman pinaglololo ko mo naman ako Reklamo ni Alvaro sa matanda. Ayaw mo ata. Sige, pwede ka nang umuwi. Sagot naman ni Katunying. Aba hindi po. Sige ho, sasalok na ako. Agad namang tumakbo si Alvaro papunta sa dagat upang sumalok. Nakailang balik na siya rito at konting oras na lamang ay sasapit na ang tanghalian. Ni hindi man lang nangalahati ang laman ng tapayan. Napakalaki naman kasi ng tapayang yon. Mga isang dramang laman nito kung pipiliting punuin yon ni Alvaro. Pero kahit ganun, ay determinado itong si Alvaro na matuto, kaya buong tiyaga niyang itinuloy ang pagsubok. Hanggang sa naabutan na nito ang paglubog ng haring araw at sa wakas, napuno niya rin ang tapayang yon. Nang lumabas ang matanda ay nagulat ito. Nakaupo na si Alvaro sa tabi ng tapayan. Nahawak-hawak pa din ang baon ng nyog habang mahimbing itong natutulog. Kaagad naman siyang binuhat ng matanda. Kawawang bata. Magaling, Alvaro. Napagtagumpayan mo ang unang pagsubok. Ang pagsubok ng pagtitimpi. Wika ng matanda sa tulog na si Alvaro. Nilapag niya ito sa papag at hinayaan itong matulog. Umalis ang matandang yon at pumunta sa bahay nila Alvaro para ipaalam na naroon ang kanilang anak sa kanyang tahanan. Baka kasi mag-alala ang mga magulang nito. Paggising ni Alvaro ay nakaupo si Katunying sa tabi ng hinihigaan niya. Oh, tamang-tama. Luto na yung laswat inihaw na ibis. Maghapunan na tayo. Anyaya sa kanya ng matanda. Sige po, Lolo. Pero kailangan ko na pong umuwi Baka pagalitan ako ng nanay at tatay ko. Pag-aalala ni Alvaro. Huwag ka nang mag-alala tungkol doon. Alam na nila na nandito ka at kung bakit. Pumayag na rin ang tatay mo. Ayos lang. Wala namang gapas ang nanay mo kaya siya na ang bahala sa mga kapatid mo. Natuwa naman si Alvaro sa sinabi nitong matanda. Siyempre, dahil sa pumayag ang kanyang mga magulang na maging isang ganap siya na manggagamot. Matapos ng mga sinabi ng matanda,
ay kumain na silang dalawa at natulog. Kinabukasan, Alvaro, maglibot ka sa buong bakuran. Kilalanin mo ang lahat ng halamang gamot na nariyan. Isa-isahin mo ang bawat puno, tangkay, dahon at baging. Kilalanin mo ang pisikal, lasa at amoy ng mga ito. wika ni Katunying. Kung di nyo na itatanong, ang bakuran ni Katunying ay napakalawak. Napakarami din itong mga tanim na halamang gamot at mga puno na noon pa lang nasilayan ni Alvaro. Habang naglalakad si Alvaro ay pumipitas ito ng mga dahon sa bawat puno at halamang kanyang nadadaanan. Pinipitas niya ito, inaamoy at nginunguya. Nagpatuloy ang ganung gawain ni Alvaro ng ilang linggo. Naging normal naman ang paglipas ng araw doon sa bahay ni Katunying, gawa ng wala itong masyadong pasyente. Kaya nagpasya si Katunying na pumunta muna sa bayan para mamili ng pangangailangan nilang dalawa. O siya, Alvaro, ikaw muna ang bahala dito. Pupunta lang ako sa merkado. Saglit lang, ha? Pag may dumating ay sabihin mong mag-antay lang at babalik din ako kaagad. Matapos sabihin ito ng matanda ay agara naman ang paglisan nito. Naiwan si Alvaro sa bahay ng matandang yon na mag-isa. At dito na nga nagsimulang magbago ang buhay ni Alvaro. Tanghali na nun at di pa nakakabalik si Tatang Tunying. Dahil sa medyo bagot na itong si Alvaro, ay nag-ikot siya sa loob ng bahay ng matanda. Napansin niya sa isang sulok na may baul na maliit. Wala naman itong susi kaya binuksan niya. Pagbukas niya ng baul na yon, ay tumambad sa kanya ang isang maliit na itim na libro. Medyo makapal to. Sa ilalim ng libro ay may isang supot na itim. Ano kaya ang laman nito? Tanong ni Alvaro sa kanyang sarili. Binuksan niya ang supot at nakita niya sa loob ang isang makintab na kahoy na itim. Maliit lang ito at nasa 3 pulgada ang haba. Pabilog din ang hugis nito at mga kalahating pulgada ang diametro. Agad niya itong isinuksok sa bulsa niya. Matapos yan ay binuklat naman niya ang libro at binasa ang mga nakasulat doon. Mga pamamaraan yon ng panggagamot. Meron ding pamamaraan kung paano mabuhay ang mutya at kung paano magkonsagrado ng mga gamit. Manghang-mangha si Alvaro sa mga nakasulat sa librong yon. Hanggang sa biglang lumaki ang kanyang mga mata nang mabuklat niya ang isang pahina ng libro. Lumantad sa kanya ang mga guhit nung kahoy na isinuksok niya sa bulsa niya. Yun yung dasal na pakain para sa mutya ng sepulkro. Itinago niya ang aklat na yon at sa tuwing magkakaroon siya ng pagkakataon ay binabasa niya ito nang hindi nalalaman ni Katunying. Pero yun ang akala niya. Hanggang sa dumating na nga ang pinakahinihintay ni Alvaro, ang kanyang unang pasyente. Nakita niyang inaakay ito ng mga kamag-anak papasok sa bahay nila Katunying. Alvaro! Halika rito. Heto, ikaw na ang gumamot sa kanya. Wika ni Katunying. Gulat na gulat si Alvaro sa kanyang mga narinig. Pero hindi pa po ako handa. Wika nito. Agad naman siyang inakay ng matanda papalayo sa pasyente at nagwika ng, Alvaro, alam ko ang ginagawa mo at nararamdaman ko ang kapit ng mutya ng sepulkro sa'yo. Binasa mo ang librong itim, hindi ba? Kaya alam kong alam mo ang gagawin mo. O siya,
Sige na, may tiwala ako sa'yo. Wika ni Katunying. Matapos sabihin ni Katunying ang mga salitang yon, ay agad namang tumagon si Alvaro at bumalik sa pasyente. Damhin mo ang pulso niya, Alvaro. Ano ang nararamdaman mo? Tanong ni Katunying na nasa likuran niya habang inaasikaso ang pasyente. Napakabilis po ng tibok ng pulso niya, Lolo. Tugon ni Alvaro. O ngayon, tingnan mo ang kanyang mga mata. Ano ang nakikita mo? Muling tanong ni Katunying sa kanya. Wala po akong makita, Lolo. Tugon ni Alvaro. Ituon mo ang iyong pandama sa mga bagay na hindi nakikita ng mga mata. Sambit ng matanda. Po? Ano pong ibig sabihin nun, Lolo? Tanong ni Alvaro. Agad siyang lumapit sa pasyente at hinawakan niya ito sa magkabilang pisngi. Tiningnan ang mga mata at nagwika ng, may kung anong nakasapi sa kanya. Tugon ni Alvaro. Oh, magaling. Ngayon, ano ang gagawin mo? Tanong ng matanda. Agad kinuha ni Alvaro ang itim na kahoy na nasa bulsa niya habang nag-iisip saglit. Tapos nag-usal siya ng dasal sa kahoy at inilapat ito sa noo ng pasyente na para bang alam na alam niya ang kanyang ginagawa. Nakatitig lang sa kanya ang isa sa mga kaanak ng pasyente. Manong, marunong ba yung batang yan? Tanong nito kay Katunying. Panoorin niyo ng maigi at kayo na ang bahalang humusga. Sagot naman ng matanda. Maya-maya ay nagsalita si Alvaro ng, nahuli ko siya! Napangiti ang matanda sa sinabi ni Alvaro. Mahusay! Ngayon, simulan mo na ang pagtatanong. Matapos yan ay sinimulan na nga ni Alvaro ang pagtatanong sa nakasapi dito. Sino ka? Bakit ka nang gagambala? Tanong nito sa pasyente. Pero imbis na sumagot yun, ay tumawa lang ito. Hindi mo ako kaya, bata! Sagot ng pasyente. Agad namang tumingin si Alvaro kay Katunying na noon ay papalapit na din sa kanya. Sino ka? At bakit mo ginagambala ang taong ito? Tanong ni Katunying. Sinabihan niya si Alvaro na tumabi na muna at siya na ang magtutuloy ng panggagamot dahil alam niya na hindi pa yon kakayanin ni Alvaro. Agad namang tumabi si Alvaro at inobserbahan ang ginagawa ng kanyang maestro. Habang nagmamasid ay biglang sumagot ang nakasanib sa pasyente. Malaki ang kasalanan nito sa akin, kaya huwag kang makikialam. Biglang napatayo si Alvaro at agad naman niyang tiningnan si Katunying. Diyan ka lang, Alvaro. Manood ka. Wika ni Katunying. Matapos yan ay agara naman ang pagbalik ni Katunying sa panggagamot sa pasyenteng yon. Muli na namang nagtanong si Katunying ng, Ano ang kasalanan ng taong ito sa'yo? Ngumisi lang ang nilalang na nasa loob ng pasyente at sumigaw ng, Dahil sa inggit! Napalingon naman si Katunying sa mga kamag-anak nito at nagwika ng, Nakulam ho ang anak ninyo. Hindi naman kasi maipagkakaila na may itsura at may kaya sila sa lugar na yon, kaya't kinaiinggitan sila ng halos lahat. Pero di akalain ng pamilya niya na aabot sa pangungulam ang inggit na yon. Mabuti na lang at dinala niyo dito kaagad. Hindi pa ganon kalalim ang kulam ng pasyente. Wika ni Katunying.
Alvaro, maghanda ka ng mga itim na sanga at kunin mo yung buntot ng unggoy doon sa altar. Magdala ka na din ng pamahid na langis. Utos ni Katunying kay Alvaro na noon ay nagkukumahog na lumabas ng silid at tumungo sa altar. Nang makabalik na si Alvaro ay agad namang nagsimula si Katunying sa gagawin niyang ritual. Itinali niya ang buntot ng unggoy sa bewang ng pasyente at agad pinalanghap ang kanyang langis. Teka! Bakit di ako makakilos? Alisin mo yan! Ang baho! Ang sakit sa ilong! Wika ng nakasanib sa pasyente na isa palang mangkukulam. Ngayon, aalis ka ba sa katawan na yan? O papatayin kita dyan mismo? Muling tanong ni Katunying. Okay, sunod kagad natin yung 2 tsaka finale. Yun lang. Salamat.